mga Yeniens, DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the share button para sa video na upload ko. Mga Yeniens, i-vlog natin din ulit. Isabay natin yung yung ibang kulay naman ito, yung 150cc na pang pasada. Naibag ko ito mga Yeniens, pero ibang kulay, ibang design. Yung ano man yan, yung Euro 150. Pakita ko na yung presyo. Yung 150 tsaka yung 175. Mga Yeniens, tara. Yung mga yung ano man yan, yung Euro 150. Ayan, ibang ano man yan, ibang kulay ito. Na-vlog ko na ito nung nakaraan, pero ibang design yun. Ito man yan, ibang design to. Daang Hari, Euro Daang Hari 150. Ay man yan so. Yan si Sir Marlon. Yan, Sir Marlon. Sorry. Mga yan niya. Okay, salamat kay Sir Marlon kasi pinayagan mo vlog dito sa sa Medyo po si Lingayin. Ayan yan yung bali mga yan, papakita ko lang sa inyo yung presyo nito kasi dati mga yan, nakita nyo na, ito naman ibang kulay. Kung gusto nyo kung ano yan, pampasada, pang negosyo. Sir, yung sir, yung shock niya, may isa na yan o isa lang? Isa lang pala yung yan, shock niya, isa lang. Isa lang talaga. Bilan nyo na lang ng pag gusto nyo kumuha. Ito pala yung mga yan, yung niya, yung 150. 150 is Daang Hari 150. Yung cash niya is 46,800. Yung monthly niya yung down payment niya is 2.8. Tapos yung niya 12 months niya is 5.252. Yung 24 months niya is 3.129. Tapos yung niya yung 2.422 yung 36 months niya, tapos yung rebate niya is 300. Kaya pwedeng 2.1 na lang. 2.1 mo yan yung nyo, yung monthly nyo. May rebate sa 300. Libreng helmet, tools, saka 1 year na LTO registration. Ayan, product of Euro Motor. Ayan, ito yan, so ibang kulay ng Euro Daang Hari 150. Ayan. So yun lang mga Yeniens, no? Euro 150 Daang Hari, yung presyo niya, saka yung bagong kulay niya, design niya. Gusto nyo kumain mo yan, bisita ka dito sa Medyo Lingayen. Sabi yan, sana sa buting kaligayan. God bless everyone, more power, and bye bye.